So for today's video, wait lang, di ba ako Hi! This is Mia and you're watching my video. So tong video na to, ikukwento ko sa inyo kung paano ko inaalagaan yung aso ko and syempre kung paano na rin ako nakakasipil. So bago ang lahat, ipapakilala ko muna sa inyo si Tyler! So si Tyler po ay nabili namin siya sa friend ng dad ko and si Tyler po ay 8 months na, nakaka-birthday lang niya last week. Ang breed po ni Tyler ay and tip number 1, 5-in-1 endeworm. Importante guys na ma-inject sila ng 5-in-1 endeworm. Kung marunong naman na kayo mag-inject and mag-deworm sa kanila, gawin nyo na lang sila sa bahay. Kasi mas makakamura kayo dun. Kasi yung dad ko, ganyan ginawa kay Tyler. Si dad na yung nag-inject kay Tyler and nag-deworm. Sa pagkakaalam ko, pag nag-i-inject ng aso, dito siya sa batok. Naghihilain niya yung skin nila dito sa batok. And then after nilang i-inject, imamassage niyo sila para hindi sila bumukol. Pagdating naman guys sa vitamins, hindi talaga kayo makakamura doon kasi mahal talaga sila. Pero ito yung mga ginagamit ni Tyler na vitamins. And kung ikukumpara mo sa iba, mas mura na siya kaysa sa iba. And then, pagkaayon naman nilang inumin yung vitamins nila, pwede naman silang ihalo dun sa kinakain nila para mas makain nila yun and hindi na sila mandiri kasi hindi naman nila matitikman yun. And guys pala, bawal nyo pala muna silang ilabas sa bahay. Like, dapat dun lang sila sa mismong bahay kapag hindi pa natatapos yung 5-in-1 na injection nila or vaccine. Kasi mahalaga yun sa kadahilan ng madumi kasi yung labas. So, important na sa loob lang sila para hindi sila magkasakit. So, tip number 2, pagpapakain. So guys, pagdating naman sa pagpapakain, ang pinapakain namin kay Tyler ay Aussie. So, yung Aussie kasi guys, super ganda na niya and super affordable na siya. Like, biruin nyo, sa 1 kilo, 150 na siya. Super ganda na ng benefits niya and super affordable na siya. Sa hindi nakakaalam guys, nung kinuha namin si Tyler, super payat niya, as in payat. So, ang ginawa namin sa kanya, nag 5 times a meal siya. So, ano nga ba ang 5 times a meal? Ang 5 times a meal ay papakain niyo sila ng 5 beses sa isang araw. Like for example, papakain nyo sila ng breakfast, siguro mga 7 AM. And then after nun, 10 AM, papakainin nyo ulit sila ng snacks. Snacks nila yun. So like, siguro okay na yung half na cup dun. Yun na yung magiging snacks nila. And after that, lunch. So yung lunch nila, yun yung next dun. After ng 10 AM. And then after ulit ng lunch, papakain nyo sila ng 3 PM. Snacks ulit, half ulit, and then lastly, yung dinner nila. So, after nung ginawa namin kay Tyler, super naging ano siya, naging mataba siya, and super naging gumanda yung hair niya dahil din sa benefits ng Aussie. And kung papayat yung aso nyo, and gusto nyong gumanda yung hair nila, gawin nyo rin tong routine na to para mas okay. So guys, ipapakita ko lang sa inyo yung picture ni Tyler. So, ito yung picture ni Tyler nung bata pa siya and hindi pa siya kumakain ng Aussie. Ang ingay ng aso! So guys, ito yung picture ni Tyler noon and ito yung picture niya ngayon. So, as you can see, mas makapal yung hair ni Tyler ngayon and mas gumanda yung balahibo niya and mas tumaba siya. And guys, huwag niyo muna pala silang papakainin ng table food pag baby pa sila. And if ever, kunyari, bumili kayo ng brand ng isang dog food and then gusto nyo ulit magbago pero nakasanayan na nila yung una nyong bili, huwag nyo kagad silang papakainin kasi mag-constipate sila. Sa kadahilan ng mabibigla sila sa taste. So kaya guys, huwag muna kayong bibili kagad or like kung advice ko sa inyo, pag bibili kayo ng dog food, yun na talaga kasi mahirap magbago ng dog food lalo na pag baby kasi nga hindi sila sanay and mabibigla sila. Pero guys, hindi pa rin ako sure dun if totoo ba talaga yun kasi hindi naman ako expert different. Pero kasi ganun yung experience namin noon kay Tyler. Guys, tip 3, avoiding heat stroke, kuto or more. So guys, importante din na paliguan yung aso nyo or ipagulong na sila dahil naiinitan din sila kagaya natin. Like, if titignan nyo yung balat nila or hahawakan nyo, super init talaga nun. Kaya kailangan papaliguan nyo rin sila. Siguro papaliguan nyo sila 2 times a week. So guys, kwento ko lang. Dati kasi, si Tyler nangangatay. Tapos akala namin, meron na siyang garapata that time. Pero pagtingin namin sa balat niya, nagkakaroon na siya ng rashes or sugat. So dinala namin siya sa vet. So sabi nung vet, naiinitan lang talaga yung dog. So kaya ang ginawa nga namin, pinapaligo namin siya 2 times a week. And don't worry, kasi safe naman yun dahil sinabi naman yun ng doctor. And then after ginawa namin yung routine na yun, hindi na siya nagka-rashes. And then guys, if wala naman kayong time, paliguan siya or like naiinitan pa rin siya, try nyo yung maglagay kayo sa bottle ng water and then after nun, i-spray nyo siya sa bandang dibdib tapos like kalat nyo lang and then makakasavin sa life ng mga dogs to avoid heat stroke na rin. Perfect! Pagdating naman sa kuto guys, sa umpisa sobrang struggle talaga kasi kahit nakailang kuha na kami dun sa kuto, mas madami pa rin talaga. So paano nga ba naiiwasan yung gantong sitwasyon? So pag kunyari wala kayong magawa, kutuhan nyo sila para kahit papano nababawasan. And tip ko lang guys, mas magandang kutuhan sila nang naliligo sila and basa yung fur nila kasi mas ma-delay mo siyang makukuha kasi basa yung hair nila. Unlike pag tuyo, mahirap. So guys pala, never nyo palang titirisin yung kuto kasi ang tendency nun yung egg ng garapata pati kuto nasa dugo nila. So kunyari pag tiniris nyo siya sa nails nyo or sa papel or like sa floor, parang ang nangyayari, kumakalat lang din kasi na yung eggs na nandun. So, ang ginagawa namin guys, kinukuha namin yung kuto and then linalagay namin yung toilet and then flush. Pero guys, ang alam ko, meron namang gamot para dun. Ilalagay ata yung sa batok and then hindi sila maliligo for like 5 days. So, yeah. So, yun lang guys. Sana nagustuhan nyo itong video na to. Please comment down below if meron akong maling nasabi or like may katanungan kayo. Isasagot ko talaga yan. So, bago matapos itong video na to, gusto ko kayong pasalamatan dahil meron na akong 235 subs and sa last video ko, meron na akong 1,216 views. Super thank you talaga guys. And shout out kay Louie Del Rosario, Ivory Alfonso, kay Richard, sa tito ko, kay Eman Ye, kay Shaina Lobo, sa Team RRPC Calapatite, and Yerick Pondavella. Please like, share, and subscribe, and hit that notification bell para lagi kang updated sa mga future videos ko. Always remember that put God first and you will be blessed. Smile always. Cheers!